Ayan sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshis. Magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, habang aking nanay po ay naghuhugas. Ma! Hi! Ayan, busy po siya sa busy po siya sa paghuhugas. At ngayong araw po, gusto ko lang po pasalamatan muna yung mga kaibigan ko at yung mga taong tumulong sa akin para magkaroon ako ng internet. Ayan na. Labas ako. So, ito na nga. Andito na ako sa labas kasi kakabitan ako ngayon ng internet. Hi po, kuya. Hi, vlog. Ayan na siya. Siyempre yung manager, ang kapal ng mukha, diba pa? Yosi lang siya. Ganyan siya. Pero may 1.5 na siya mamaya. Ano nga brand ng ating internet? Piso Wi-Fi. Piso Wi-Fi. Piso lang pala yung internet ko. It's a prank! Yeah, thank you Ate Jenny Beth and kay Brenda Mage for giving me the puhunan. Yung pambayad po ng aking internet, so ayan, kinakabit po siya ngayon. Tchadan! Siya si, ano pangalan mo kuya? Si Joe Ivan. Single pero ayaw magpamingle. Masyado siyang #choosy. Manager nila. Ano nga ba pangalan ng manager? Hi, vlog. Ano pangalan mo daw? Ako si Samuel Arboso. Kasi Na-manage ko lang sila. sino nga ito nakitim? Bataan mo rin? Hindi, Hindi, may sinasabi ka kanina eh. Siya po yung owner ng aking internet connection dito sa Antipolo. So sa mga gusto po magpakabit, you can directly PM me para ma-refer ko kayo, or you can visit his Facebook account. Anong pangalan mo kuya ulit? Irwin. Ha? Irwin. Sige, ibulong mo pa para marinig natin. Irwin. Si Irwin. Irwin Yusap. Ay! Si Irwin Yusap. Parang gago. So, ayun sa Ivan. Aban. Naglilimlim yata sa taas kasi kanina pa siya doon. Ingat ka dyan ha, baka malaglag ka. Buti ko sa akin ka mapufall. Asa ka bakla. Yes, hello. Ayan. At nagbabalik na nga tayo. Naikabit na po yung aking internet. Tchadan! Thank you so much kay Iro at saka kay Joe Ivan. Ayan. So, meron na akong internet. Mabilis na siya. Actually, maliban sa aking internet, I already have my new phone. Thank you so much, Brenda Mage, sa parakit mo. And to Ate Jenny Beth. And so, meron na akong bagong phone for my vlog. And makapag-live na rin ako. So, ayan muli lahat sa inyo guys, sa aking mga viewers out there. I-like nyo na rin ang aking Facebook page na Althea Bababoom. At i-like, i-subscribe at manood po ng aking mga video mula sa aking YouTube account, Momshi G. Ayan, maraming salamat. God bless you all. Thank you.